Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Acero starts now! Unahin na po natin ang mga maiinit na issue sa araw pong ito. Dating Congressman at National Security Advisor Roy Lugoles pumanaw na dahil sa walang humpay na pag-ulan sa NCR at mga katabing lugar. Ito po ay nasa flood alert. PNP dadalhin sa eskwelahan o sa mga eskwelahan ang kampanya laban sa drugs. Mga sinibak na opisyal ng gobyerno na dawit sa korupsyon, iniimbestigahan na po ng Ombudsman, Ex-Secretary Teo kasama. 3 pulis na lambat ng kapwa pulis dahil sa mga illegal na aktibidades. IBP or Integrated Bar of the Philippines nag-file din ng MR sa Supreme Court upang baliktarin ang desisyon laban kay CJ Sereno. Higit na 71,000 katao apektado po ng habagat ayon po sa NDRRMC. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakabe. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero. Ngayon pong Huwebes ng gabi. Kakaiba po ang ating episode sapagkat gabi po natin ginawa para subukan natin. Baka mas marami tayong mapaglingkuran pagka ganitong oras po ang ating palatuntunan. Kaya nga't unahin po nating batiin ang mga OFW, ang mga bayaning Pilipinong buhay na nagpapakahirap at nagbabakasakaling mapaunlad nila ang kanilang kabuhayan sa pamagitan po ng pagtatrabaho po sa ibayong dagat. Kahit sila po ay nagsasakripisyong malayo sa kanilang mga pamilya. Araw po ngayon ng Lunes, mga kapatid, ano ho? Yung may mga obligasyon sa gabi pong ito. Huwag kayong pakakumpiyansa sa ulan dahil patuloy pa rin po ang ulan. Sa ibang mga lugar ay dahil yan po ay sa habagat pa rin sa ating bansa. Alright, so sige. Ang ating mga telepono po sa studio ng Leader News Philippines ay 0927 para sa mga Globe users. 0927 494-2175. Sa mga Smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Okay, at huwag niyo pong kaligtang i-like at you may indicate your comment. Mag-participate po kayo, may tanong po kayo sa ating palatuntunan immediately beneath our live video. Pwede po kayo mag-message sa atin, pwede pa rin bumati at kung ano na pang naisip pong iparating na impormasyon sa ating palatutunan. That is very much welcome. At i-share po ninyo para mas marami ang nakakaalam sa ating programa. Si Errol Dakabe, ang Kamaong Acero. Siyempre, ang ating co-pilot sa gabing ito ay walang iba kundi si Teo Villamil, habang si partner Oliver Licop ay may inaasikaso pong ibang mahalagang bagay. Siya tayo po ay all systems go sa ating paglilingkod sa mga Pilipinong nauuhaw sa totoong balita, totoong mga isyu at matalinong pagtalakay sa mga usapin na nakakaapekto sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay. Ito po ang palatuntunang Kamaong Acero na nakalang maglingkod po sa inyong lahat at wala pong ibang agenda kundi ang mabigyan kayo ng genuine and legitimate news. Kalaban po natin ang mga nagpapakalat ng fake news. At unahin na natin ang report ni Nolan Ariola, ang isa po sa ating mga masisipag na Leader News Patrol na hindi po iniinda mapamainit, mapamaaraw, tag-araw, tag-ulan, tag-bagyo. Handang maglingkod po sa ating mga kababayan. Report muna natin ang ating panoorin at pakinggan sa pamamagitan ni partner Nolan Ariola. Sa oras pong 11 minutes after 9 p.m. live mula po sa Metro Manila. Kasamang mapapanood ninyo ang report ni partner Nolan Ariola. Nolan, magandang hapon, magandang gabi sa iyo. Go ahead please.
Magandang gabi, kasamang Errol. Sa mga sandaling ito, walang ulan. Sa aking kinaroonan dito sa Pasig City. Arestado ng Pasig Police Station Drug Enforcement Unit ang 29 katao, kabilang na isang buntis at isang minor de edad. Matapos maulian ng hinihinalang shabu at marijuana. Ayon kay Pasig Police Chief Police Senior Superintendent Orlando Yebra, sa kabila ng matinding buhos ng ulan, dala ng bagyong Domeng, ay pinag-iting ng Pasig Police ang operasyon nitong nakaraang Sabado at Linggo sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Pasig. Ipresinita kanina sa sinagawang press conference ang 28 sa 29 na drug suspect sa media. Ito sa mga drug suspect ang nahuli sa akto kung saan habang nasa pot session sa loob nito ng CR itong nakaraang Sabado sa Pasig Viajeros Market, Pasig City. 12 naman sa mga ito ay inaresto dahil sa paglabag sa Section 11 Republic Act 9165, samantalang ang 10 suspect ay kakustuhan ng paglabag sa Section 5. Ang 29 na mga drug personalities na ito ay naaresto sa iba't ibang paglabag, gaya ng pagtutulak, possession at illegal possession ng mga hinihinalang drug paraphernalia. Na-recover sa operasyon ng pulisya ang ilang piraso ng plastic transparent sachet na nagdalaman ng shabu at marijuana. Nakakulong sa kasalukuyan ang 28 drug suspect sa Pasig City Police Station habang isang minor de edad ay turnover na sa DSWD. Mula dito sa Pasig City Police Station. Lan? Yes, Aaron? Wala nang ulan dyan sa lugar mo? Walang ulan na Kairol dito sa aking lugar. Alright, very good. At sana ay mag-normalize na ang panahon natin so that yung mga estudyante ay magkaroon na ng buwelong makapasok sa kanilang mga klase bukas. Pero mula kanina umaga Kairol, itong tanghali hanggang sa hapon ito, ay pag nagkaroon ng pabugsog-bugsong ulan na may kasamang mahinang hangin na naranasan sa Kalakang, Maynila, partikular sa lungsod ng Pasig at Taguig, Cairo. Alright. Sayang lang, Lan, hindi natin na-play yung video ng drug operation, ano? Di bale, next time, uunahin nating mai-prepare lahat yung mga video pumapasok sa atin. Medyo pasulput-sulput din kasi sa studio yung internet, yung kuryente. Tayo parang parang china-challenge tayo lagi lang ng mga telcos na ito, ng mga supplier ng kuryente, minsan nakaka-high blood na eh. Okay lang, Kairol. Alright. Lan, maraming salamat sa iyo. Magandang gabi. Thank you. Mula rito sa Pasig City Police Station, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right. Yan po ang live report ni partner Nolan Ariola. Saglit lang, may mga video yata sila, silipin mo nga, Teo, yung report ni, ganito na lang. Pause muna tayo sa ilang saglit, Nais ko munang pasalamatan ang Long Reach Philippines, ang ating katuwang sa paglilingkod everyday. Ang Long Reach Philippines po ay may iba't ibang produktong makatutulong para ang inyo pong kalusugan ay mas mapaganda, Ako po, personally, ang paborito ko po sa Long Reach Philippines ay yung Pie Cup. Pie Cup po ay parang tumbler na ang ordinaryong tubig po ay kino-convert into alkaline water, malimit po ang dahilan ng sari-saring karamdaman ng tao ay ang pagiging acidic. Yung pagiging hyper-acidic ng tao, at yan po ay nagko-complicate sa sari-saring karamdaman. Ulcer, high blood pressure, at kung ano na pang masamang karamdaman
ng tao sa kanyang pangangatawan. Ako po personally, nagpapatunay sa inyo na ang PICAP ng Long Ridge Philippines ay nakatutulong para mag-normalize po ang ating kalusugan, ang ating pakiramdam. So doon po sa mga nais makasubok at may karamdaman po na katulad po sa atin, acidic, hindi na ako dati nakakapagkape, hindi na ako nakakapag-soft drinks lahat yan. Pag tumikim ako niyan, talagang nabublot ang tiyan ko. Grabe ang pakiramdam ko. Yung sakit ng sikmura ko ay matinding-matindi kapag tayo nagkakape, nagtsatsaa, kung ano man mga beverage at kahit yung salabat, pag uminom ako niyan, ay Diyos ko po, parang sa halip na ako'y mag-enjoy, parang parusa sa akin. But I discovered, Long Ridge Philippines, ang PICAP, na kinu-convert po yung ordinaryong tubig na nilalagay po natin doon at iniinom, nagiging alkaline. And that normalizes our acidity sa katawan. Sa mga nais po sumubok ng PICAP at iba pang mga produkto po ng Long Ridge Philippines, tawagan niyo po kami sa 09 yung pong number na available sa studio ay 0927 494-2175 at sa 0949-736-5000. Narito pong muli ang ilan pang mga produkto ng Long Ridge Philippines. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Si Errol Nakame, ang Kamaong Asero.
Check mo nga yung microphone natin, yeah. Yung view meter natin. Meron? Meron? Kanina meron ka? Kanina? Oh. Wala daw. Meron? Ngayon lang? Wala kanina. Ba't di ka nagsabi? Siya. Oo. Kanina pa pala. Oo. Di bale. So, sige. Lan, ganyan talaga ang live show. Minsan may technical glitch. Anyway, 22 minutos na po makalipas ng alas 9 po ng gabi. Palagay ko may mga nag-message na dyan na walang audio kanina. Na nag-umpisa walang audio? Sus, buti na lang nag-break ako. Sige, di bale, mga kaibigan, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ulitin ko, ang programa natin ay isa pong programang para po sa mga Pilipino. Naglalayan pong paglingkuran ang interes at katotohanan para sa ating bayan. Hindi po kami humaharap sa kamera. Hindi po kami binabayaran ng kung sino-sinong politiko para himurin po ang puwet nila. Hindi kami tulad ng iba na media, no? Yun po ang kaibahan ng ating platform, ang Leader Nones Philippines. We maintain our credibility to serve honestly and with pure intention to uphold justice and interest of the general public. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Report po ng ating pakinggan na truck-truck daw po ng basura. Nahakot po ng MMDA. Diyos ko po. Tingin ko ang isa sa mga dahilan kung bakit nagbabaha ang Metro Manila ay ang kawalang disiplina ng mga nasa Metro Manila. Alamin natin ang detalye ng report na yan ni Partner Boyet Guillermo. Partner Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Tama ka, Errol. At yan nga yung pangunahing dahilan kung bakit nga nagbabaha dito sa Metro Manila. Alam mo, Errol, nasa 432 truck ng basura ang nahakot ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA mula sa 4 ng estero sa lungsod ng Maynila na siyang dahilan ng pagbaha sa Metro Manila sa tuwing sasapit ang tag-ulan. Bilang bahagi ng programa ng MMDA para sa paglilinis ng mga estero, nagsagawa ng inspeksyon si Chairman Danilo Lim sa Estero de Magdalena sa Tondo, Manila, Estero de Pajo, Tunasan Creek at Hagonoy River. Ayon sa MMDA Flood Control and Sewerage Management, ang nasabing bilang ng dump truck na basura ay katumbas ng 2,292 cubic meters na nahakot mula noong Mayo 31 hanggang Hunyo 7 ng taong kasalukuyan. Dahil sa dami ng nahakot na basura, nadismaya si Lim at muling nagpaalala sa publiko na huwag magtapo ng mga basura sa estero at daluyan ng tubig. Ang mga basura ay pinaniniwalaang nagmula sa mga pasaway na informal settlers, public market at mga ospital na malapit sa naturang estero. Samantala, may 57 pumping station ang matatagpuan sa mga strategic areas sa Metro Manila at operational ang mga ito ngayong rainy season para makatulong sa pagkontrol ng baha. Yet. Live. Yet. Yes. Wala bang parusa ang mga sutil na nagtatapon ng basura at dumuduhagi sa ating kalikasan? Wala bang parusa ang MMDA? Sa totoo lang, meron tayong mga batas ukol dyan sa pagtatapon ng maling pagtatapon ng basura, lalo na sa mga creek, sa mga river, at alam naman natin, no? Doon tayo mahina sa pagpapatupad ng batas. No? Kung hindi may patupad ng LGU, yung mga batas, di ba, may anti-littering. Yung illegal dumping of garbage sa mga waterways, meron namang mga ganyan na Locally, may mga ordinansang ganyan. May batas na dyan nangangalampag yung Eco Waste Coalition nga Baka pwedeng pumasok. Kababayan. Yes, baka pwedeng pumasok na yung DILG diyan para kung ang isang LGU, ang isang barangay ay inutil at hindi niya kayang swituhin ang kanyang nasasakupan ay diyang swituhin ng DILG, yung kapitan, yung mayor mismo.
in fairness naman sa MMDA, sabi nga ni Danilo Lim, sila'y makikipag-ugnayan nga sa mga barangay official para i-involve nga at supilin yung kanilang mga kabarangay sa maling pagtatapon nga ng kanilang basura. Paulit-ulit na lang yan. Aasahan natin yung mga ganyang statement ng chairman ng MMDA. Hanggat walang nasasampulan, paring Boyet, magpapaulit-ulit talaga yan. Yun na nga, yan ang nakakalungkot na katotohanan. Dapat talaga maging mahigpit at ipatupad kung ano yung nararapat na batas at masupil at mabigyan natin ng maayos na disiplina ang ating publiko nang sa gayon maranasan naman natin na maging maayos at maganda ang tanawin sa mga creek, sa mga daluyan ng tubig, lalo na sa mga river. Okay, sige, antabayan na natin kung may masasampulan kasi ako naniniwala, paring Boy, hanggat walang nakukulong sa bagay na yan, hindi matitigil talagang katatapon ng basura sa ilog, sa mga estero, sa mga kanal na nagiging mitsa ng pagbaha sa Metro Manila. Lahat nagsasuffer, paring Boy, kapag kabahan na alam mo naman ng ating mga opisyal, yung ating mga kababayan, nagagamit din yan sa politika, baka mamaya, takot sila. makampulan niya yung kanyang loyalist na butante, sasama naman ng loob. Takot sila dahil mawawalan sila ng boto? Mga hinayupak. Wala silang ano. Alam mo, hindi na maubos-ubos nga yung mga informal sectors. Wala sila. Bakit hindi mawala-wala yan at hindi nga masupil at makontrol ng ating mga barangay officials sa kabila ng sa kabarangay lang nila yan, sa barangay lang nila yan, nagtatayo ng mga bahay-bahay, lalo sa mga gilid-gilid ng river, ng creek, hindi ba? Yun, ang ating mga problema talaga dyan, yung ating mga opisyal sa barangay. Kaya nga, kung hindi kaya nilang i-dispose ang kanilang trabaho, ibig sabihin kung hindi nila kayang gampanan ang kanilang sinumpang tungkulin, edi pumasok sana ang DILG para latiguhin silang lahat ng mga inutil. In fairness pa rin sa DILG, pero kita mo, kumikilos ang Undersecretary Martin Dino. Kaya nga. Kaugnay nga, laban sa droga. Ngayong tag-ulan, laban sa baha, laban sa basura naman. Mga barangay opisyal, na kapag hindi nila malinis ang kanilang barangay, laban sa droga, ito'y kanyang pagpapaliwanagin, pagre-reportin, at ayos na yan. Kung kinakailangan kasuhan, kakasuhan daw. Ayos yan, kampanya sa droga, kampanya naman tayo sa basura, partner. Di ba? Siguro, kung magkaroon ng programa sila, isama na rin nila sa tokhang. Itukhang nila ang mga barangay officials na hindi kayang ipatupad ang simpleng batas. Paano pa tayo maniniwala na yung mga komplikado, partner, na batas ay may patutupad din na if the simple anti-littering law cannot be implemented and enforced? Yes, simpleng batas. Bakit ba hindi nga maipatupad yung simpleng batas na yan? As usual, di ba? Ang kaibahan talaga sa mga namumuno ay ang implementation ng magagandang batas. I know, marami ng batas sa atin na magaganda, but the problem is in the implementation. Yes, ang tawag doon sa ating mga opisyal, dapat merong tinatawag na sabihin na natin, mga kamay na bakal, yung political will na sa Tagalog, natin, sa salitang Tagalog, sa salitang Tagalog, yung English na political will, sa salitang Tagalog, partner, dapat may bayag na maglingkod. Yan, ganun lang kasimple yan. Ayun. Okay. Kaya live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, patawad alam niyo po ang problema sa basura ay simple lang naman sana ang
ang sagot dyan eh. Oh. Simple lang naman sana ang sagot sapagkat in place na ang mga magagandang batas sa pangalaga sa kalikasan. Ang problema, hindi talaga may patupad ng mga dapat magpatupad. Kung hindi kaya ng mga nakaupong ipatupad ang mga batas na existido na, may magsilayas kayo sa pwesto niyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino magpapatupad kung hindi kayo? Di ba? Kayo mga nahalal, mga nakaupo na, mga appointee, yan. Lahat kayo ang magpatupad ng batas, especially mga nasa executive department. Di ba ba? Because you are supposedly the implementers of the laws. But if you cannot do your job, well, you don't have any right to stay even 1 minute in your place. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Alas 9:32 na po ng gabi. Ang ating cellphone number po ay 0927 4942175 sa Globe users, at sa mga smart subscribers naman po ay 0949 7365000. Ayan. Alright, so sige. Tuloy tayo sa ating programa. Isa pang report ang ating pakinggan bago tayo kumausap ng mga importanteng taong dapat po nating makausap. Mga kaibigan, dakuha natin ang report ni partner Jojo Sicat, mga nangyari po sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I-ready natin ang linya ni partner Jojo Sicat ngayong gabi sa ating palatuntunan. At dun po sa mga nais magpabati sa atin, you're much welcome. Paramdam lamang po kayo sa ating programa. Ayan. Ang ating panahon po ay patuloy pong magiging apektado pa rin po ng habagat. Ang buong Luzon at ang Western Visayas, mga giliw natin taga-subaybay. Kasama po sa apektado pa rin po ng habagat ay ang Metro Manila, lalawigan po ng Bataan, Zambales, Pangasinan, Benguet at Ilocos provinces. Yung pag-ulan po ay mananatiling mararanasan po ng lahat, at ang mga pagbaha at ang landslide ay posible pa rin, kaya't mag-ingat po kayo sa mga identified na lugar na bahain ay alertado po kayo dapat. Kung may mga pagkakataon na pwede kayong umalis muna, pansamantalay umalis po kayo, especially sa mga lugar na posibleng tamaan po ng landslides. Ang Western Visayas at iba pang lugar sa Luzon magkakaroon po ng maulap na himpapawid at papawirin na may mga dagliang pag-ulan pa rin at mga pagkulog at pagkidlat. Yeah? Ayan. Yung mga mabababang lugar ay posible talagang bahain pa rin. Sa Mindanao at iba pang lugar sa Visayas ay magiging maulap at may mga pag-ambon. May mga rain showers pa rin mararanasan. Alright, yan po ang ating panahon. Ngayon pong gabi sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, tuloy na tayo sa ating palatuntunan. Teo, kung hindi available si nandiyan na. Ayan. Baka ready na si partner Jojo Sicat at kumustahin natin ang mga nangyari po ngayong araw sa Senado. Partner Joe, are you ready? Magandang gabi sa iyo. Kumusta ka dyan? Magandang gabi. Go ahead, please. Yes, magandang gabi naman sa iyo, kasabang Errol. Ito nga yung kaganapan dito kanina sa Senado, kung saan ay nagbabala itong si Senate President Vicente Tito Soto III dito sa publiko na huwag basta-basta kakagat sa mga naglalabasang balita, lalo na sa social media. Ito yung naging reaksyon ni Soto sa lumabas na balita na pinatigil umano ng gobyerno yung pagpapatrolya sa West Philippine Sea
base sa pahayag dito si Magdalo Party List sa Congressman Gary Alejano. Ayon dito kay Soto, hindi dapat maniwala agad sa mga naglalabasang balita, lalo na itong mga mamahayag na dapat alamin muna kung ano yung totoo at tunay na motibo sa likod ng balita. Git pa ni Soto na mismong palasyo na nga ng Malacanang yung nagsabi na hindi pinatigil itong pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng senador, bakit kailangan na awayin ng China samantalang mas makakabuti para sa bansa yung mas maraming kaibigan sa halip na kaaway. Ibinulgar pa ni Soto na yung may hawak umano nitong national grid sa Pilipinas, katulad na nararanasan ninyong brownout yan sa Baguio City. Itong bansang China, simula pa raw ito ng Administrasyong Aquino na hindi raw ito alam ng publiko. Kaya kung aawayin na yung China, mahirap daw ito. Dapat inisip muna ito ng mga kritiko ng Administrasyong Duterte. Nako, dapat halikan natin talaga ang China at magmano tayo lagi sa China. Kasi nga, Ang akala ko ba, partner Joe, yung Luzon National Grid Corporation ay Henry C. Group ang may operational franchise yan. pero China ewan na ko pala? Bakit nabanggit ni itong si Soto? Baka ang tinutukoy niya dahil si Henry C. ay isang Chinese na maaring sabihin natin ang financial backings ni Henry C. ay perang China, hindi kaya? Baka ganun yung sinasabi niya kasi ang nasa likod daw ng may hawak doon National Grid ng Pilipinas. China, yun yung pagkabanggit niya. So overall ang mensahe ni parang ang mensahe ni Senate President Tito Soto, huwag na kayong umimik kasi ang kuryente natin hawak ng China, ang bigas natin hawak ng China, pako na ginagamit natin sa kumpuni mo partner ng mga cabinet mo dyan, kung ano-ano, tamtak hawak ng China. Amen. Oo, yun ang pagkabanggit niya, pero kasi ang sabi kasi nagugat ito dun sa inilabas ni Alejano na titinigin na raw yung pagpapatuloy sa West Philippine Sea. Kaya sabi niya, hindi naman totoo yun. Bakit tayo makikipag-away sa China na ganun-ganun kagad na hindi pa naman kumpirmado yung balita? Kasi mismo ang palasyo ng Malacanang daw nagsabi na hindi naman pinatitigil, hindi naman tinigil ang pagpapatuloy sa West Philippine Sea. Ang magandang sumagot niyan actually, partner Joe, no? Ay sino ba ang niyan? Di ba dapat yung Armed Forces of the Philippines, ang Coast Guard? Dapat yun ang magandang doon. Pero yun din ang sabi yata nung ng Coast Guard, patuloy pa rin daw yung kanilang Ngayon, tila may ilang mangingisda, partner, na hinaras, iniharapan ng palasyo sa media, sa mga mamamahayag. So, bagamat parang ang dating ay hindi totoo kaming hinaras, pero inagawan lang kami ng mga isda namin na huli. Ganun na rin yata yun, ha? Mabigat doon. Kinumpiskahan, no? Hindi pa rin mag-aahid yata ng diplomatic force. Ay, nako. So, si Senator Cayetano yata kahapon. Pero dapat yun magpapile tayo ng diplomatic protest doon. Kung gano'n na nga yun nangyayari doon sa West Philippine Sea. Alam mo, partner Joe, ikaw, ako, si Tito Soto, hindi naman tayo puros nakakapunta sa West Philippine Sea. Ayan. So, kaya nga dapat pag-aralan din muna mabuti. Pinakamabuti dyan, yung diplomatic protest lang. Wala nang gera. Hindi tayo pwede wala namang nagsasabing makipagyera tayo, di ba? Ang sinasabi natin, umaksyon appropriately. Ano ba ang mga unang mga unang hakbangin, di ba? Diplomatic protest naman talaga kaya nga hindi pa raw yata sila mag-ahain sa sitwasyon. Ano kaya pinakamabigat na gagawin ng China? Wala ang tingin ko talagang hindi makakapag-diplomatic protest tayo kasi baon na tayo sa utang, partner Joe. Yan. Baka siguro pag tinira na lang tayo ng missile tsaka tayo magpapile ng diplomatic protest. Wag naman sana. Diyos ko po. Kaya nga. Kasi di ba, partner Joe, parang normal sa tao na yung isang ordinaryong sitwasyon na pag malaki ang utang na loob mo na,
halos hindi ka na makaimik, partner. May utang na loob tayo dyan. Huwag ka nang umimik. Parang gano'n na eh. Pero kahit na may utang na loob ka nga, tapos yung pamilya mo, pinagsisipa. Paano yun? Yan. Halimbawa, sa ordinaryong tao, hindi ka ba magsasalita man lamang na... Inagawa na nga ng kakainin eh. Okay lang daw eh. Oh. Kaya nga, See? kaya nga. Hindi natin... So, saan ba tayo tutungo? Saan kaya tayo nito tutungo, partner Joe? Okay, diplomatic protest man lang para sabihin na... So, ikaw mismo nakikita mo, kailangan na mag-diplomatic protest. Pagkaganyan na may mangingisda ng hinaharas, medyo konting, kahit walang diplomatic, pagbigay ka lang ng statement. Scarborough Shoal ang location. Kanino na ba ang Scarborough Shoal? Ewan ko, kanila na ba? Kung ibinigay na natin, wala na tayong, wag na tayong mag-diplomatic protest. Okay lang na agawan tayo ng kakaining kinuha daw, mga worth 4,000 yung kada isa eh. Oh. Ang problema kasi dyan, baka kinukuha na lahat ng mga, yamang dagat. Hindi tayo nangangampanya ng gera, partner. Ang atin po rito ay umaksyon ng tama na mapoproteksyonan ang interes ng mga Pilipino. It is really different if wala kang gagawin, siya may gagawin ka. O kahit man lang sama na hindi man lang, kahit medyo magpalabas ng statement ang foreign affairs na kinukondena, wala yata akong nabalitaan. Wala. Palagay ko hindi na maglalabas, partner, kasi ulitin ko ha, lahat ng mga proyektong malalaki sa Pilipinas, partner, ay inutang sa China. Yun lang, malaking problema yan. Malaking problema talaga. Okay, so antayin natin kung anong mangyayari. Wala tayong... Para napakalungkot sa malungkot ng Pilipinas kapag kasi hanggang sa suggestion lang naman tayo. So, nagsasuggest tayo mag-diplomatic protest. Pero yun ang tama action eh. Yun naman talaga. Wala naman mawawala. Diplomatic. Bakit parang takot na takot? So, ang sagot siguro, ulitin ko, ako na rin nagsabi, na baka ang sagot kung bakit tayo takot na takot ay baon sa utang. Baka mayroon pang mas malalim dyan. Or baka may mas malalim pa dyan, hindi pa natin alam. Diyos ko po, wag naman sana. Dati na naman tayo may utang sa China. Ang US nga may utang din sa China eh. Pero pag mga ganyan sitwasyon, nagsasalita eh. So, para na tayong, dito, partner? Para na tayong nabenta na tayo, dating. Hindi natin alam kasi ano yung nasa likod. Bakit parang pagdating sa ganyan, hindi na masyadong agresibo ang Pilipinas sa pagbibigay ng statement regarding sa pang-aabuso ng China. Sa West Philippines, malalim yan. Marami na magkakaroon naman na investigasyon dyan ang Senado ulit. Palagay ko magandang mapag-usapan niya ng mas malawak kasi kung ito nga, simpleng puntong inaagawa na ng pagkain ng Pilipino. Hindi pa natin pinag-uusapan yung soberenya. Yung teritoryo na talagang tinayuan na ng mga military installations. Wala pa tayo nga doon. Hindi pa natin pinag-uusapan. Yung isda na lang na inagaw. Kinumpis ka, kuno. Kakainin ni Juan de la Cruz. Inagaw ng inchik. Yun yung nakikita natin, pero hindi natin nakikita kung ano yung mga inaagaw nila dyan sa ilalim. Yes. So tayo ay mga mineral resources na kinukuha nila dyan. Hindi naman natin alam, nakatayo dyan yung kanilang military facilities. Military nation na yan eh. Yes. Ano ba equipment yung meron? Anong equipment ang meron sila dyan at nakakapag-drill sila sa ilalim? Kung nakakapagpatayo sila ng isla dyan na sa gitna ng West Philippines, ano pa kayo makapag-ukay sila sa ilalim at pakakuha ng langis? Kung sila'y naka-station na dyan, bantay sarado, armas militar, sino makapipigil pa sa anumang gagawin nila, partner Joe, di ba? May exploration na nagaganap. Wala nang makakapigil eh. May militar, ganun eh. Pag armado,
Ano bang laban ni Juan de la Cruz na kumpit lang ng daladalang maliit na bangka? Kasi nga, kung wala silang itinatago at nagtayo man sila dyan, ang pag-aari natin yan, padadaanin tayo dyan. Bakit hindi tayo pinapadaan sa sarili ng teritoryo, sa sarili nating teritoryo? Yes. Siguro meron itinatago. At hindi lang sana padadaanin. Dapat iniimbitahan tayo. Halika kayo, mga kaibigan. Kung kaibigan ang tingin sa atin. Halika kayo rito. Tingnan ninyo. May ginagawa kami ritong laruan. Kami rito, parang lang, yan, ganito, di ba? Itinatago? May itinatago. Yung palang dapat magduda na tayo. Ayan. So, antayin natin kung anong aksyon ng ating mga pinagtitiwalaang leader ng bansa, partner. Mantayin na lang natin maging malala bago gawin na yung action. Nako. Sana wag naman. Wag naman sana. Okay. Okay, yun ang kagalapan na sa Senado. Ito si Jojo Sikat para sa T-Side. 10 a.m. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Para sa Leader News Philippines, Jojo Sikat mula sa Senado. Alas 9:47 na pong gabi. Tuloy-tuloy tayo. Tawagan na natin yung ating dapat kausapin. Mga kaibigan, bago na po ang pinuno ng Highway Patrol Group. Isa po sa inihintay nating masolusyonan siyempre ay ang problema po sa trapiko sa Metro Manila. Traffic na nga, baha pa. Di ba? So, bago na po ngayon ang pinuno ng Highway Patrol Group at ang nalagay po dyan ay si General Roberto Fajardo. Isa po sa kanyang ipinangako at inaalok po sa taong bayan ay ang pagresolba ng problema ng trapiko sa Metro Manila. Kausapin nga natin kung may pagkakataon tayo, no? Sa ating palatuntunang Kamaong Asero. At alam niyo kasi, sa napakaraming pagkakataon po, pinag-usapan na natin sa mga programa sa telebisyon, sa radyo, na ang negatibong epekto po ng matinding traffic po sa Metro Manila ay matindi ang impact. Yan. Matindi ang impact ho sa ating national economy, no? Baka akala natin ay ganun lamang kasimple yung traffic kung nakikita natin. Allegedly, we are losing magkano? 4 billion pesos a day? The Philippine economy is losing tama ba ako? For 4 billion pesos a day because of this horrendous traffic in Metro Manila. So, kailangan po natin talaga ang taong makakaresolba. 2 years na po ang kasalukuyang administrasyon. By July 1, 2 years na po sila. So, naghihintay tayong makakita ng solusyon sa napakatindi at napakapangit ng trapiko sa Kalakang, Maynila. Kausapin nga natin ang bagong hepe ho ng Highway Patrol Group. Nasa linya na natin si General Roberto Fajardo. General, magandang gabi po sa inyo. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines, sir. Welcome po sa ating programang Kamaong Asero, sir. Hello, sir. Good evening, General. Linaw? Ayan. Muli, nasa linya na po natin si General Roberto Fajardo, ang hepe ho ng Highway Patrol Group ng Philippine National Police. General, si Errol Dacame po ito. Magandang gabi po. Welcome po sa ating program, sir. Errol Dacame, good evening po. Mabuhay ka po. Yes, sir. Good evening, sir. Opo, oo. Isa daw po sa magandang alok po ninyong serbisyo ngayon ay ang maghanap ng solusyon at magdala ng solusyon sa problema sa trapiko sa Metro Manila. Is that right, sir? Actually, we would like to support yung pag-solve sa traffic kasi actually ang lead agency is the MMDA and support unit lang kami and we'll do our best to support how to ease up the traffic. All right, sir. If you will be asked by the MMDA, Sir Fajardo, General Fajardo, ano po ang suggestion niyo para to ease up the traffic in Metro Manila, sir? Ang suggestion ko is we work as a team. With MMDA and Highway Patrol and the local government. Kailangan din local government din eh. Yes, sir. Because it is the whole of government approach to resolve the traffic in Metro Manila. Opo. Oo. Komplikado masyado, sir, ang solusyon talaga sa trapiko sa Metro Manila, no? And nakita po namin yung tiwala ng hierarchy ng PNP sa inyo at ng presidente sa inyo kahit kayo po ang iniligay po dyan. Tingin po ninyo, sir,
bago ba magpasko ay makakakita tayo ng pagbabago dyan sa trapiko sa Metro Manila, sir? Parang dapat dagdagan natin yung kalsada para dumami yung dadaanan. So, hindi naman kaya yon. So, it needs the whole of government approach. Ibig sabihin, pati local government, MMDA, tapos lalo na disiplina ng mga drivers sa, Opo. sa kalsada. Yung volume, sir, ng mga sasakyan dyan, di ba meron tayong existing na number coding? Oo. Are you seeing improvement on that scheme, General? Sa sobrang dami, kahit may number coding, nakikita natin, traffic pa din eh. Oo. So, yung disiplina talaga sa kalsada, at the same time, yung political will ng local government, MMDA, to resolve the traffic sa buong Metro Manila. Siguro, sir, yung mga violators talaga, unahin na muna. Like, yung mga kolorum na hindi naman dapat bumiyahe, huwag talagang makabiyahe, sir. Lalo yung mga pampasahero, mga bus na yan, ang pagkalalaki, isang kolorum na bus lang ang bumalagbag dyan, sir. Alam na natin ang mangyayari, di ba, sir? Yeah. Actually, katuwang natin yung LTFRB dyan. Kasi actually, sa kanilang agency yun eh. Yung LTFRB, yung kolorum, ibig sabihin, sa franchise na nagkakaproblema. Yes, sir. So, we support the LTFRB in the campaign against the kolorum. So, at the same time, we are asking LTO Yes, sir. to deputize HPG para ma-implement o makapagbigay kami ng traffic citation sa mga violators. Tama, sir. Oo. You really deserve to be deputized by the LTO, no? Kasi lalo ang LTO, sir, wala namang mga tao masyado, kulang na kulang. Oo. Matagal nang hindi actually deputized ang HPG. And I have coordinated, I made a courtesy call with the LTO, Sec Galvante, and nag-usap kami na i-deputize ng HPG. Kaya lang medyo may seminar pa yon sa lahat ng mga deputize and kailangan pa mag-exam. Hindi naman kasi basta-basta yon. So we are already prepared in coordination with LTO about the seminar and the exam to be conducted by those who will be deputized. Mabuti ang ganyang hakbang, sir, kasi minsan kailangan talaga ang otoridad na nagpapatupad po ng batas ay pulis, no? Kasi pag hindi pulis ay parang inaaway lang ng ilang mga sutil na mga motorista. Anyway, sige, sir. So, isa pa sa nakikita natin, sir, na pwedeng unahin ay yung issue po sa roadworthiness ng mga sakyan, yung mga hindi na talaga pwedeng yung may mga questionable na hindi na pasado sa wag nang pabiyahin, sir. So, yung reduction of volume ay masimulan natin, sir. Again, trabaho na naman po ng LTO yun. Oo nga. Kami. And mas maganda po na pagtulong-tulungan namin. Apo. Actually, trabaho ng LTO yun. How to regulate the vehicle. Sa amin lang po yung mga violation. So, it needs really a political will. So, basta kami will give full support para sa LTO, para sa MMDA, and to the local government. Tama yan, sir. So, of course, ang ikatatagumpay po ng kampanya, maganda pong iniisip nyo, sir. Kaya kami tumawag po sa inyo because you have a very good intention. And isa po sa nakikita po namin magpapatagumpay sa mga iniisip po niya yung suporta ng taong bayan. Paano ba kayo pwedeng suporta ng taong bayan, sir? May binuo po kami na yung sabi nga namin, yung road marshals, mga ito yung mga bikers group, individual group na wanted to help the PNP. So pinom namin itong yung road marshal o sila yung ambassador sa kalsada. Ito yung mga purely civilian volunteers who wants to help the HPG to ease up the traffic. Hindi lang sa Metro Manila to, this is nationwide. Nationwide. So, magiging katuwang ng HPG yung mga interesadong riders na maging road marshals. Tama, sir? Yes, road marshal. At the same time, kasi sila yung palaging nasa kalsada. Kulang naman talaga yung PNP, pati HPG. Hindi naman pwede i-cover lahat ng kanto ng kalsada. Right. So, we need the help
lalo na itong ating mga motorists, itong mga motorcycle clubs, which they will be our eyes and ears sa kalsada, and at the same time, sila yung mag-check sa kapwa drivers para kumbaga kung may violation, sila yung mag-report sa amin or sila na mismo ang magko-caution. Opo. Ano ang extent, sir, ng pwede niyong i-authorize sa mga magiging road marshals na function bilang katuwang po ninyo? Actually, sila yung mag-report sa amin kung ano yung mga violation. At the same time, kung kaya nilang sitahin, pwede nilang kumbaga pagsabihan. Ngayon, kung baga matigas ang ulo, then saka na kami papasok para kumbaga katuwang namin sila, they have to the one who will be the eyes and ears sa kalsada para makatulong sa atin. Para yung mga abusadong driver ay medyo kailangan right there and there, may mga road marshal tayo na magkukusyon sa kanila o pagsasabihan sila. I see. Sana po irespeto ng mga motorista sa kalsada ang mga road marshals na isinali po ninyo, General, sa inyo pong programa. Po, kasi binigyan po actually sila mismo on their own. May sarili silang uniform, yung mga reflectorized vest, at may mga nakalagay na road marshals, and at the same time, may patch ng HPG. Na sana ay pag nakita ng mga motoristang pasaway ay magpahinuhod na sumunod sa batas. Oo, kasi para naman po sa atin to lahat, at the same time, ma-avoid natin yung mga aksidente sa kalsada. At the same time, magkaroon ng disiplina sa kalsada. Itong malaking bagay itong mga road marshals natin. All right. Okay. So, sige sir, baka may nais pa ho kayong ipanawagan sa ating mga kababayan. Kami po ay muna ay bumabati sa inyo. Congratulations and good luck po sa inyong bagong trabaho, sir. You may say whatever panawagan pa, sir. Nasa inyo pa rin ang pagkakataon. Go ahead, sir. Yeah, Harold, panawagan po natin yung ating mga tumatakbo sa kalsada, ng mga drivers, hindi lang ng motor, pati yung sa mga sasakyan na magkaroon ng disiplina. And i-check natin yung roadworthiness ng mga sasakyan kasi maraming na aksidente ngayon dahil sa yung sasakyan kung napabayaan ng maintenance. At the same time, magkaroon tayo ng disiplina para sa para sa atin dito, and through sa ating individual responsibility, maging disiplinadong driver tayo, at ito ay para sa buong Pilipinas. All right, sir. Well said. General Roberto Fajardo, sir, good luck po sa inyong trabaho. Maraming salamat at ingat po kayo, sir. Maraming salamat din, Harold, and mabuhay po kayo lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kausap po natin, inyo pong napanood si General Roberto Fajardo, ang bagong hepe ho ng Highway Patrol Group ng Philippine National Police. Naghatid po sa atin sa oras na 1 minuto bago sumapit po ang alas 10 ng gabi. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Wala tayong sasayanging oras sapagkat lumalalim po ang gabi. Tawagan na natin agad ang mga kaibigan natin sa DepEd. Kasi nais ko munang may pabatid sa mga viewers natin. May pasok ba bukas? Yan ang unang tanong ano baga ang mga anunsyo ng DepEd or bahala na baga ang mga mayor na nakakasakop? At may nais tayong itanong tungkol doon sa plano po ng Philippine National Police na pagdadala daw ng kampanya laban po sa drugs sa mga eskwelahan. So kausapin natin si Yusek Lorenzo Mateo, ang opisyal po ng DepEd na madaling tawagan. Makausap nga natin sa ating palatuntunan ngayong Lunes po at ngayong araw nga po ay nasuspende ang klase dahil sa patuloy pong pag-ulan sa maraming lugar sa ating bansa at ang madalas pong nasasakripisyo ay
yung pag-aaral ng mga nasa Metro Manila na ho. Dahil kunting ulan lamang po sa Metro Manila ay baha na po kagad. At exactly a minute bago o lumipas na po ang alas 10 ng gabi, nasa linya natin si Undersecretary Lorenzo Mateo ng Department of Education. Yusek, magandang gabi po. Si Errol Dacami po ito. Welcome po sa Leader News Philippines sa programang Kamaong Asero. Yusek, sir. Good evening, sir. Hello, sir. Good evening, Yusek. Magandang gabi po. Si Errol Dacami na po ito sa Leader News Philippines. Welcome sa ating palatuntunan, Yusek. Good evening po. Okay. Saglit lang, sir. Ayusin natin yung... Alisin mo yung cover ng phone natin. Pabunutin mo ulit. Saglit lang, ha. Yusek, saglit, ha. Tawagan ka na. Sige. Sige, hurry up. Hindi marinig yung sorry, may konting technical glitch. Alright. Baba mo. Okay. Baba pa na konti. Alright. Balikan natin si Yusek Lorenzo Mateo ng DepEd. Nasa linya na natin. Yusek Mateo, sir, magandang gabi po muli sa inyo. Si Errol Dacami po ito sa Leader News Philippines, sir. Okay. Saglit, ha. Maingay yung linya natin. Yusek, bukas po ba anong anunsyo ng DepEd patungkol po sa mga pasok ng eskwela natin sa lahat ng level? Hello. Go ahead, sir. Hello. Narinig niyo po ba ako, sir? Yes, ano yung tanong niya? Importante pong may anunsyo na natin ngayong gabi ang pasok o advisory ng klase po ng mga estudyante natin bukas, sir, na sakupo ng DepEd. Ang tanong niyo po yung tungkol sa mga bagyo, hindi po ang DepEd na ang nag-announce po. Meron na tayong protocol at ang mga local government units ang nag-announce. No? Pero kung may bagyo, signal number 1, automatic yan ang kinder to elementary pag signal number 2 kasama na secondary. I see. So, bahala na, discretion na po ng mga local government officials whether sila po ay mag-aanunsyo ng suspension or tuloy na ang klase bukas sa Yusek, as you are saying. Yusek, yung volume nga ng saglit, Yusek, may konting glitch sa ating baka nagka-diferensya doon sa mga patching natin. Yan. Sa mga connection yan. Yan. Hello, Yusek. Yusek. Hello, sir. Oo. Bakit nagkakaproblema yung telepono natin? Saglit, Yusek, ha? I-dial mo nga ulit tayo si Yusek. Hindi kayo magkarinigan. Paki-dial ulit. Huwag mo nang galawin yan. Dial mo ulit. Yusek, patawad. Saglit lang, ha? Hindi malinaw yung audio ng ating kaibigan mula sa DepEd. Eksakto na pong alas 10:04 na ng gabi. Balikan natin si Yusek. Nasa linya na ulit. Malabo yung linya. Hi, we're sorry, but your call couldn't... Hindi yan. Huwag mo munang ipatch bago mo ipatch ay kausapin mo muna. Kausapin mo muna. Balikan natin yung ilan pang mga issue sa ating palatuntunan. May balak kasi ang Philippine National Police, mga kaibigan, na dalhin daw po sa mga eskwelahan ang kampanya laban sa drugs. So, tingnan natin kung anong napag-usapan because what I've learned ay magkakaroon po ng pulong ang PNP at ang DepEd patungkol po sa panukalang ito, no? Importanteng bagay po na maagang naintindihan ng mga kabataan ang peligro ng drugs. But ano ang approach na gagawin ng Philippine National Police, especially pag sinabi nating mga eskwela na sakupo ng DepEd ay kinder, elementary, high school. So there should be a very different approach if they are thinking of anti-drug campaign, as in awareness campaign. Yun ang sa tingin ko
maaring dalhin yung awareness campaign. Di mo na makontak si Yusek Mateo? Sige. Kung hindi na available yung linya, baka natutulog na si Sir. Nga lang, importante kasing di ba? One more try. Okay. Sige, balikan na natin po si DepEd Yusek Lorenzo Mateo at exactly 6 minutes after 10 in the evening. Nasa linya na natin ulit si Yusek. Yusek, magandang gabi mo muli. Sorry po at we have to call you back. Medyo may kaingay po yung linya natin. Yusek, kanina tinatanong natin yung nasagot mo na yung wala? Ha? Tawagan mo ulit. Nandiyan na ulit? Pakinggan mo kung nandiyan na siya. Ayan, si Yusek Mateo po ay nililinis natin yung linya kasi maingay yung linya kanina, no? Tinatawagan ulit ni Teo Villamil yung ating kasama sa program. Saglit, ha? Marami tayo tatanong. Yung anti-drug campaign ng Philippine National Police ay gusto ko malinawan how it will be implemented sa loob po ng mga eskwelahan. Alright, ready na po si Yusek Lorenzo Mateo ng DepEd. Yusek, welcome back po sa ating palatuntunan, sir. Yes, good evening po. Apo, there's a news na ang PNP ho ay dadalhin sa mga eskwelahan ang kampanya laban sa drugs. Anong approach, sir, ang ini-expect po ng DepEd patungkol po dyan, sir? Hello, sir? Yeah. Sorry, sir. Sorry, sir. Nagpuputol-putol lang. Baka naka-speaker phone po kayo, sir. Wag niyo na po kayo speaker phone, sir. Sorry po. At it's not coming in loud and clear sa ating studio. Hindi ako naka-speaker phone. Apo. Ayan. Okay. Maliwanag na, sir. Go ahead, sir. Ano po yung ini-expect ng DepEd na approach ng PNP when it comes to anti-drug campaign pag dinala po sa school ulit, sir? Ang sinasuggest ng PNP, kung pwede merong mga inspection ng mga drugs. Meron tayong konting reservation doon kasi kailangan mo na pag-usapan yung detalye. Pero ang what is definite, ang sabi ni General Director, hindi mo papasok doon ang mga kapulisan natin. So, ang sinasabi kamo ni General Eliazar ng NCRPO, ang gagawa nito ay mga teachers mismo at ang PTA. But ano nga po ang gagawin ng mga teachers at ng PTA officers? Ang gagawin po, base doon sa suggestion niya, nang sabi natin kailangan pag-usapan, kung pwede mag-volunteer yung mga teachers o mga magulang, na mag-inspect ng mga bags kung papasok na. Ayun. Pero sabi nga natin sa kanila, kailangan pag-usapan muna natin yung anong detalye. At sabi ni hindi naman ang police ang pupunta yung mga magulang na. Kaya yung mga teachers natin. Yes, sir. I know the intention is good, but I think the approach is parang pang security lang talaga, no? I think there is a better way of educating the students kasi tamang-tama nasa eskwelahan naman po ang mga bata. Why not
an awareness campaign na ipaintindi po sa mga bata ng drugs ay masama, hindi dapat yan na sinusubukan dahil addictive yan. Yung bang proactive, sir, hindi yung inspection na kagad ang pinag-uusapan, sir? How do you Tama po what's your yun. suggestion? Tama po yun. Oo. Kasi nga, meron po sa ating curriculum, pinag-uusapan yan. Mas lalo na ho pagdating sa usapin ng mga contemporary issues pagdating sa high school. So kami, sir, personally sa Leader News, mas naniniwala kaming yun ang kailangan ng bata, na yung pundasyon ng pagkakaintindi sa mga tamang bagay at mga maling bagay po ay doon natin na bigyan po ng atensyon at tutok, sir. Ano po yan? Kasi ang sinabi naman ni General Ulisard, kinikwento niya yung isang teacher nag-inspect ni bandong bata. Tapos nakita niya na madaming drugs doon. So, ang teacher nag-report doon sa kapulisan. Ito po, yung sinasabi niya. Siguro, ang pwedeng idagdag pa ng PNP dyan sa magandang intention po nila ay maglagay ng mga pulis sa paligid ng eskwelahan na minsan ay iniikutan ng mga drug peddlers na tinatarget yung mga estudyante. Sir, Yusek. Tama po yan. Yun nga po yung question natin. Magkaroon na lang ng police visibility at saka pagkaroon ng parang protocol. Kung halimbawa may napapansin yung ating mga teacher, pwede po mag-report doon. Kasi meron naman po tayong child protection policy. Yes. Opo. So, sige sir, sana ma-trace out po natin yan. Although tayong lahat ay bilang mga magulang talagang gusto natin ang ating mga anak ay hindi maapektuhan ng drugs. Kaya't lahat ng maaaring gawin ay open po tayo. But there are really ways on how to do it properly, especially sa edad ng mga bata, ay kailangan po natin pakaingatan na Yusek, sir. Tama po yun. Tama. We agree with you po na may mga namang paraan para masiguro yung kaligtasan ng ating mga mag-aaral, no? Apo. Kasi nagiging biktima lang sila ng mga elemento sa ating lipunan, eh. Alright. So, sige sir, tingnan natin kung ano ang mapag-uusapan finally at sana po ay may update niyo po kami rito sa Leader News Philippines kung ano po ang final plans at i-implement po na pamamaraan ng PNP at ng DepEd na ikabubuti po ng mga bata. In the other issue, sir, allow me to may nagtanong kasi sa akin na personally dito sa program na patungkol po sa financial assistance ng DepEd, yung tinatawag pong voucher. That was the first time na nakarinig po ako ng ganung programa. So sabi ko, it would be better for us to call Yusek Mateo para sila na makapag-update. Yusek, ano po ba talaga yung voucher na yon? Yung voucher yon para ho yun sa grade 11 and 12. Pareho po ito nung kung kabisado niyo yung government assistance to students and teachers in private education. So, ibig sabihin, kapag ang bata sa grade 10, no, pupunta na ng grade 11, yes, sir, nakapili ng track, pero yung track na yon hindi na-offer sa kanyang public school, no? Apo. Pwede siya mag-enroll sa private school. At bibigyan ng financial assistance ng DepEd yung bata. Pero didiretso po yon sa eskwelahan. I see. Sino po ang qualified na maka-avail ng ganyang uri po ng programa, Yusek? Okay. Ang automatic qualified, yung mga public school students na pumunta ng private school. Pangalawa, yung mga dati ng recipient ng tinatawag nating ESC or Education Service Contracting Scheme. At yung panghuli, yun po yung mga, kung sakaling mag-meron tayo, ino-open po namin yan doon sa mga estudyante sa private school. Basta lang po, ma-meet nila yung mga standards natin o kung requirements natin. Ang isang requirement doon, kailangan po talaga pakita nila na wala nang kakayahan yung mga magulang.
So, indigent family talaga. Po, yung halimbawa po, may trabaho dati yung magulang. Opo. Kaya nakakapag-afford na padala nila yung anak nila sa private school, no? Opo. Sa kasamang palad, nagsarado yung kumpanya, so hindi na nila kakayanin. Aha. Pero i-apply lang po yun doon sa pagpasok ng grade 11. Grade 11. Hindi ho pwede ito para sa grade 12. Okay. So, grade 11 only? Grade 11, pag nabigyan ka na ng grade 11, diretso na yun hanggang grade 12. Pero in the middle of the year, hindi na pwede po. So dapat upon the start of grade 11, naayos niya na? Yes po. Okay. Magkano bang amount na naitutulong po ng DepEd dyan sa programang yan, sir, per student? Depende po. Pag dito ka sa National Capital Region, ang binibigay lang ng DepEd ay 22,500. Malaki pala, no? Apo. Kung sakali naman sa highly urbanized cities other than Metro Manila, makakatanggap ng 20,500. Ngayon, doon sa non-highly urbanized, ibig sabihin hindi sa NCR o kaya doon sa category B, ang matatanggap po nila ay 18,500. Malaki pa rin, oo. Pero meron pa rin yan, meron pa rin graduation nyo yan. Halimbawa po, kung papasok po sa state universities and local universities and colleges, magiging 50% na lang po yun. Kasi wala nang bayad naman sa state universities, oo. That's correct po. But still, 50% of 22,000 or 18,000, 50% of that, malaki pa rin, sir. Opo, napakagandang programa po niyan. Now, ano ang dahilan na pwedeng nakakancel din ba yan o yan ba yung nadidelay? Ano ba mga posibleng dahilan, sir? Ganito po yan. Kapag ang bata nagkaroon ng hindi nakatuloy sa grade 12, automatic po yun, mawawala yun. Kasi hindi naman pwede pong pangmatagalan yung subsidy natin eh. Good lang yon for 2 years, meaning grade 11 and grade 12. Oo. Sa laki ng budget na inilalaan. At by the way, gaano karami ba ang target na beneficiaries niya na Yusek Lorenzo? Jesus po. Sorry po. Sorry po. Yung last year po, no, mga higit kumulang mga 800,000 yung naging recipient. Yun po. Marami pala, sir, ano? Multiply it by average mo na lang ng 18,000. Marami talaga, sir, na natutulungan. Hello. Okay. Naputol yung ating linya. Tawagan mga ulit tayo. Sorry. Importante itong pinag-uusapan natin. Pakinggan mo. Okay na? Hello. Hey, welcome back, sir. Sorry po, naputol tayo. 200, you are mentioning 200,000 per year ang tinutulungan po ng DepEd. Tama po? More or less? Hindi ho, 800. Mga 800,000. Napakarami. Close to 1 million pala yan, sir. So, salamat na lamang may DepEd na talagang binubusan po ng pondong pag-aaral po ng mga bata. Okay. Ano ang dahilan, sir, na bakit yung isang parent ay nagbanggit sa akin, delayed daw yung release? May mga possibility ba, sir, na nadidelay yan? Or paano magkakaproblema yung parent? Di ba dapat kamo ay diretso yan sa eskwelahan, sir? Opo, kaya ho nagkakadelay yan kasi po yung submission ng mga paaralan. Minsan po kulang-kulang. Kasi dahil pondo ng publiko, kailangan po may mga dokumento para pag na-audit tayo ng COA, kompleto po. I see. So, eskwelahan pala ang may concern. Hindi lang po kasi tama po yun, mga paaralan plus
iba pang mga problema like yung pag-encode po sa voucher system natin online. Apo. Okay. Kasi ganito po, no? Yes, sir. Ang isang estudyante dapat merong learner's reference number. Parang school ID. Yes, parang student ID. Okay. Okay. Yung iba po, nagdodoble ang school ID eh. Who issued that ID, sir? Sorry? Sino po ang dapat mag-issue ng ID niyan? Is it the DepEd or the school itself? Hello? Hello, sir. Sino po ang, saan po manggagaling yung ID yun? Is it from the Ganito DepEd? po, sa nangyayari yan dito sa mga private school. Kasi kapag hindi registered ang private school, Yes, sir. wala siyang school ID. So therefore, wala rin dapat learner's reference number yung mga estudyante. Kasi ibig sabihin ng kolorum yon. Ibig sabihin, hindi rin makakapag-avail yung estudyante supposedly. Hindi po, pero naaayos natin yan kapag pinakita yung mga dokumento. Kaya nga po nangyayari, minsan yung isang estudyante may dalawang LRN. Kaya nililinis po natin yan. Ano yung sir? Pag nagdalawa, parang ano yung palusot? Ano ba yun? Hindi po. Minsan nagkakaroon ng aksidente. Halimbawa, yung bata, nag-enroll doon sa, nagpre-register doon sa isang eskwelahan. Yes, sir. Tapos nagpre-register doon sa pangalawang eskwelahan. Apo. Nagpre-register sa pangatlong paaralan. Tapos yung pala doon sa paaralan A siya pumasok. Nagkaroon na ng number siya doon sa tatlong eskwelahan na yon. Kaya nga po, hinihintay muna ng mga 30 days bago magkaroon ng billing sila. I see. So meantime na halimbawa may ganyang sitwasyon, sir, na naranasan sa isang eskwela at isang bata or mga bata, ano ba yun? Yung parents mo nang magbabayad ng bayarin sa school at pag dumating po yung voucher, i-reimburse ba ng school sa parents yung binayad? Ano pong patakaran sa ganyan? Ang patakaran po, hindi dapat sisingilin yung magulang. Kasi automatic po yun na binabayad sa school. Ang kailangan lang yung learner's reference number. Ayun. Kung meron naman, ay safe na yung bata at yung school. Opo. Ayun naman pala, no? Okay. So, maliwanag na walang singil dapat ang school sa magulang na may batang tinutulungan ng DepEd. Opo. Alright. Ano naman ang posibleng dahilan na, ayan, nasagot mo na pala yung makansila ang tulong, ano? So, sige. Baka may mensahe po kayo, Yusek, sir, Mateo, sa mga parents, mga estudyanteng nasa loob po ng programa ng tinutulungan po ng DepEd, sir, sa mga private schools. Well, yung unang-una, siyempre, dahil katatapos lang yung pagbubukas ng paaralan, at dahil natapos lang yung brigada eskwela natin na makaraang 2 linggo na, nagpapasalamat tayo doon sa mga tumulong sa atin. Ano? Apo. Para sa mga magulang naman, dahil sa magtatagulan na, siguraduhin lang merong kapote o kaya payong yung kanilang mga anak. At siyempre, makinig sa radyo o kaya manood ng TV para alam nila kung kailan sinususpend yung mga pasok, no, o klase. Alright. Well said, Yusek Mateo, sir. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyo. Thank you so much for taking our call, sir. Okay, magandang gabi po at God bless. God bless po, God bless. Thank you. Mga kaibigan, Undersecretary Mateo ng Department of Education sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige ho. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magdadalawa ito, okay. Thank you. Oo. Yung ating stingers nagdodoble-doble. 25 minutos na po makalipas ang alas 10 ng gabi. Hanggang 10:30 po tayo ng gabi. So, balikan na natin. Thank you kay Yusek Mateo. Jesus Mateo pala, hindi Lorenzo. Tama naman yung nasa picture niya, di ba? Jesus Mateo. Iba yung nailagay natin. Sorry, Yusek Jesus Mateo.
ibang pangalan na ilagay namin. But the proper name is Undersecretary Jesus Mateo. Yan yung kausap po natin. Alright, sige. Thank you, sir. Thank you. Samantala, muli natin balikan yung mga isyung lumambong sa ating bansa sa araw pong ito. Ang ating pakikiramay siyempre muna sa pagpanaw ni dating National Security Advisor at dating Parañaque Congressman Roy Lugoles. Pumanaw po ito at sumama lang daw ang pakiramdam Teo kanina. May interview po sana sa media at sasali pa sana sa Independence Rally bukas. Sumama lang ang pakiramdam. Ayun. Pumanaw na. 71 years old. Bata pa rin yung 71, ha? Although yung iba mas mga bata pang namamaalam. So ulitin natin ang ating pakikiramay ng Leaders Philippines sa pagpanaw ni dating National Security Advisor sa panahon po ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at naging Parañaque Congressman Roy Goles. At sa iba pang mga issue, nasa yellow alert pa rin po ang Metro Manila at mga karatig na probinsya tulad po ng Pampanga, Bulacan, Cavite, iba pang mga lugar dahil sa patuloy na pagulan sa mga naturang lugar at posible pong tumas po ang tubig, baha, lalo po sa mababang lugar. At yun pong plano po ng PNP na dalhin po ang kampanya ng drugs, laban sa drugs sa mga eskwelahan, pampubliko ay pinag-uusapan po yan ng DepEd at ng PNP. Tabihan po natin, pero tulad po ng sinasabi po ng inyo pong lingkod, palagay ko hindi inspection, direct inspection ang napapanahon dyan at nararapat, kundi ang pagpapaintindi o awareness campaign, komprehensibong awareness campaign laban sa drugs, magkatuwang po ang PNP at ang DepEd. Pagtuturo, pagmumulat, pagpapaintindi ng ang mga bata po ay magkaroon ng knowledge and wisdom to avoid and never tried and test any kind of vice, especially on drugs. Ayan, hindi po ako sang-ayon doon sa araw-araw mag-inspection sa bag, kundi araw-araw turuan na masama ang drugs. Huwag subukan ang drugs. Mas importante po yun. Samantala, mga sinibak na opisyal po ng gobyerno na dawit daw po sa korupsyon ay nakasalang na ngayon sa investigasyon ng Ombudsman at yung dating DOT Secretary si Secretary Wanda Teo ay kasama po sa iniimbestigahan. Ayon po kay Ombudsman Conchita Carpio Morales, nakahanda raw siya sa mga posibleng batikos sa mga kapanalig ng mga maimbestigahan at dito raw sa kanyang kampanya ay sinusuportahan niya po ang anti-corruption campaign ng Pangulong Duterte at kanyang pinuri nga po ang kasipagan ng Pangulo sa kampanya laban sa korupsyon. Ayan. Yan. Sige. Talagang ang korupsyon ay nasa sistema kasi. Talagang kailangan pong pagtulong-tulungan at labanan. Ang partisipasyon po ng lahat ay mahalaga po dyan. Integrated Bar of the Philippines, mga kapatid, naghain po ng kanilang motion for reconsideration upang baliktarin po ang hatol ng Supreme Court na pagpapatalsik kay Chief Justice Sereno. At sinasabi po ng IBP na marapat na ikonsidera ang naturang desisyon bagamat alam daw nilang ginamitan ng batas si Sereno para lamang talagang alisin sa pwesto. Ayan. Ang boto ho dati ng maalala pong ang motion to intervene ng IBP ay ibinasura po ng Supreme Court at nagkaroon po ng boto sa naturang kaso na pagpapatalsik sa pwesto via co-warranto kay Sereno sa botong 8-6. Tingnan natin kung anong magiging hatol po dyan sapagkat dalawang MR na
Direct MR ni Sereno at MR po ng Integrated Bar of the Philippines. At panghuli ay umabot na po sa kulang-kulang 100,000 ang bilang ng mga taong Pilipinong apektado po ng habagat. Ang karamihan po ay nasa evacuation center para iwasan po ang problema sa pagkalunod dahil po sa mga pagbaha sa mababang lugar. Mga kaibigan, sa pamamagitan po ng mga isyong yan, ang ating tinalakay po. Kami po ay magpapasalamat na po sa inyong lahat sa mga nanood po sa ating programa. Sinubukan lamang po namin maglingkod sa inyo ngayong gabi. Is it good to be with you every night? Or mas gusto po ninyo ang hapon or umaga? Kayo po ang magsabi, especially yung mga OFW, no ho? This may serve as a survey. Kung mas okay po sa inyo ang gabi, willing po kami maglingkod po sa inyo sa gabi. Kung okay po sa inyo ang sa umaga, willing po kaming maglingkod sa inyo sa umaga. Or you would like us to stay in the afternoon, let us know, ano? Let us know. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. At mag-message po kayo sa ating FB page, ang Leader Knows Philippines. I-like po ninyo, mag-comment kayo at i-share po ninyo. At i-subscribe po ninyo ang ating YouTube channel, Leader Knows Philippines. At kayo po ang aming nais mapaglingkuran araw-araw sa ating palatuntunang Kamaungasero sa ating online platform na Leader News Philippines. Sa ngalan po ng ating mga tagapagulat, Jojo Sikat, Boy Guillermo at Nolan Ariola. At ang mga nakausap po natin sa gabing ito, Highway Patrol Group Chief General Roberto Fajardo, sir. Thank you. DepEd Undersecretary Jesus Mateo, sir. Maraming salamat. Sa aking co-pilot sa gabing ito, Teo Villamil. Yan, solo siya ngayon. At si partner Oliver Licop ay may nilalakad. Sabi ni Teo, sir, sumakay ka para mas mabilis. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumubaybay sa ating palatuntunan. God bless you. God bless the Philippines. Thank you. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.